Wow! Siyempre may libre ako dyan. Hi! Ayan. Hello, happy birthday, my friend. May pahag naman. May libre ba ako dyan? Isang hug. How old are you? 40. Life begins at 40. Do you believe with that? So, life begins the moment you say, "Uwa! Uwa!" Correct. So, It's a wrong mindset. yung music natin, ano ba yun? Oh, stay. I-up sa tay. Hi, la! As Jai. Naan diya sa sulod mo siguro? Nabasa ka dong. Ha? Basta kusog yung ulan sa malingasag. Pasensya na kayo sa natira. Hala! Wow! Wala, Grabe hindi mo yun. kinananay, tsaka kay tatay. Grabe Kasi hindi na yun. rin siya makapunta gawa ng malakas na daw ang ulan. Kaya nga eh. Kanina naman ang klase nila, nung oras na. Kanina pakain ka doon. Kahapon. Kahapon. Ilang days bang birthday mo? 1 week. Pag uwi ko, magtataywan ako with road trippers. So birthday Grabe. Kahapon nakita ko na nag-celebrate ka sa birthday mo. Tapos ngayon, kanina doon alam din nakakatuwa lang kasi ang daming parang ko ng 1 week pamilya. celebration. Actually, meron hanggang katapusan pa to. Hello? Kasi mag-birthday mama ko. Di ba sa basta? Di rin. Oh, di ba sa basta? Di ba sa basta? Diyan na picture tayo. Sama na si at Tita Jana mo. Ay, Tita Jana. Jin Bulag! Punta Hindi na si kasi, Jimbolag. kaya kami nandito dahil may meeting kami for our performance sa Hinaguan. Okay. So, mag-conceptualize kami dito. Hinihintay lang namin si Elan. Oo. Kasi ang sabi ni Jin Bulag, meron daw free unlimited milk tea and french fries with ensaymada. Grabe talaga, oh. Diyan ako believe sa iyo kasi para kang si Vice Ganda na. Sus? Oo. Pag once magsalita, tuloy-tuloy na yan. Oo. Sige na ba? Oh, ano si Vice Ganda? Bigyan mo siya ng Ay, may pasabog. Ano ba yan? bigyan mo siya ng birthday celebrant tayo. Milk tea at saka ano. Hindi. Gusto ko, Magkano naman kang gobi yan? Saan? ang gusto ko ano, French Sino? fries? Asan dito? Sino ba? lahat yan sila. Ay! Ay, Jinky! Ako nag-jingig yun. Uy, Jinky, birthday ba yan? Sorry, sir. Abi, dito na Ready kayo, ka na, ha? picture sila. Sabi ko, Bakit sila Golden? siyang tunay na Marites. Sige, hintay lang natin si... Dito na tayo. Hintay lang natin si Elan para isang ano lang tayo. Sabugan lang ng... Ano ba mag-practice? Hindi. Kailangan muna natin ma-finalize kung ano yung gagawin. Tapos tsaka tayo mag-practice. Tapos kukunin natin syempre yung costume and the props. Magiging mabilis lang yung bawat performances kasi solo-solo, tapos groupings. So, ipa-finalize na natin yung kaning gagawin natin. Andito naman si Jana to help us para sa ating props. Diba? So, costume. Yung costume ko kasi, since nasa Manila ko yung ibang gamit, pwede natin nagala. Oy, akala ko may motor ka na. Anong pose mo ba? Ay, mag-check motor. Saan mo ha? Hoy! Akala ko sa inyo na, sabi ko, may motor na siya. Sige, ako po sa kwento sa kapatid ko. Katong isa, may asawa. Magkuha na siya sa motor. Sa'yo? Magkuha na siya. Sign up na siya, ugma. Hello. Para ma-release na dahil niya bagong motor. Kasi, Hindi naman kataka-taka kasi po, 6,000 react, 10,000 react. Diba? Ang dami ibenta na mo ang iyang per Month? month niya nga expenses niya sa travel Pamasahe. niya, pamasahe is 3,000, almost 4,000. So, ganun din. Oh, so motor na lang siya. Motor na lang. Para one day release na. Oh, mura lagi gamit. Maya ka. Ha? 5 lang. Pag-digit. 99 kasi. Parang ikaw yan. Parang ikaw yan, 99. Pinamag yun. Ang dami mong million. Okay. 10,000. Pero okay lang na. Grabe reaction niya sa'yo. Bumili na talaga bigayan ng ano ngayon.
doon. Ng photo. Oh? Sa reels. Malakas. Isayo ra ba ni siya? Oo, nag-kiyat-kiyat na nga siyang ganun, bading-bading na sa ganun. Diba? Akala ko may motor ka na, kasabi ko hinahanap ko, asa kaya yung motor ni Choyans? Ano na kay... Pati na nagpunta kami na, saan tayo nagpunta? Ano na? Hindi, meron pa. Pinuntahan tayo sa Maguindanao ata, tinatanong ka, asan yung scholar ni Brenda na police, criminology ba yun? Kakarating ka nun, kaya hindi ka taka-taka. Iba yung reaction mo, mas bongga. So, magka-motor na siya. Yung wish niya naging totoo na. May license ka na. Pinapa-assist na namin yung spinner. Yung license na para, di ba lagi may dakot dyan yung huli. Kasi tulad yan, ganito na umuulan, dapat mga 7 na sa bahay, alas 6 na sa bahay ka na, if ever 5 ka naka-out. Baka naman may girlfriend ka na ulit. Sorry, wala pala siyang girlfriend na lang. Sorry. Kasi na ko yung magkakabutala. Doon ako na. Anong motor niya? Anong? FRN na lang, FRN. Oh, kaya na lang. XRN, go na. XRN na lang nga. Kaya iba, ano mo muna kung magkano yung down, magkano yung 4-2. monthly. Yeah, 4-6 ba yan ang fee? Mahal ang fee. Paano ang ano niyan? Para sa monthly. Ang monthly niya is 3,937 less 200. Okay pa rin. Kasi pala sa Pilipino pala ang presyo. Makakarami ka na pala. XRM, ako ginon. Okay, ipatingin mo na lang muna sa iyaha kung ano matipuhan Then, nyo. gusto na ako. Saan mo ba mas ganahan yung may... Grabe no, wala ka na expect karon ba nga nadi maabot sa imong kinabuhi karon ang imong motor no. Naging nana ra siya diri ko nga nagkon ko sa yan misi ka sa gusto ka magmotor kay mo nagmanifest siya motor ba. Ana. Kanina? Kanina? Dili katong 1 week ago naman siguro to Choyans no. Akala ko talaga sa'yo na yung motor. Sabi ko yung motor na. So yan, kamusta man yung baboy mo? Inahin na siya? Andun siya sa may gilid mo. Gibrida na to Naprenda na? Nabrida na? Oy, sabi daw ng ano. Nalahian? Sniper nagkunin mo. Ha? Hindi pa kaya? Doon lang tayo sa XRM. Yung mahal, ang good sniper, oy, nasa 9,000 man siguro. Gani. Yung ang importante lang meron silang pang ano ba? Taas ba yung pagtanaw sa mga tao sa iya ha? Kung yan, sige ko maniwala yung 1,000 na sahod mo. Kung nangod dahil sa Carlo, makaduwa rin mo gan ko. So, sa picture na? Picture o video. Paspasan. Dapat. Gapas-pas na ugan. Bisa mo. Mama, ano ibig sabihin ng limited? Uwi na siya. Thank you, Nak. Salamat sa regalo. Regalo? Ay, papel mo pala yan. Oh. Sa Di ba school? graduating na mga 4th year? Hindi. Third year. May 1 year pa. Wag mo na mag-apo o mag-ano ha. Ayaw mo na. Yung amping. Yung motor ha. Bye! Ha? Ano bala? Magbaklay ka lang? Ayan na. Anong, mga dulog ba? Ay ano, habal. Wag ka ba ubos?